So yan mga kabanat, good morning. So i-review natin itong video ni President Bongbong Marcos sa pagbisita niya sa Amerika, na napakaraming mga pangakong binitiwa ni President Joe Biden na mapakinabangan ng ating bansa. So bago yan, no, skip na lang natin. Hindi na natin ito isasama, yung mga event, no, itong mga aktibidad na ginawa, no, kasi nagkaroon ng event doon sa Filipino community, no, na do kumbaga bago magsalita si President Bongbong Marcos. So skip na natin 'yan para hindi tayo maano ng copyrights. Napakaraming dumalo, no, mga Pinoy, Amerikano, no? Napakarami. So skip na natin 'yan mga kabanat. Kasi kung panoorin niyo rin 'yan, napakahaba kasi ang video na 'yan. So doon tayo sa main event, ika nga, yung pagsasalita ni President Bongbong Marcos. So ang video nito, credit natin sa RTVM Malacañang. Siya yung nag-upload ng live ng video nito ni President Bongbong Marcos. So yan. Skip na lang natin. Ang sumama pala dito mga kabanat, eh, House Speaker Romualdez at itong anak niya na si Sandro Marcos sumama dito papunta sa Amerika na bukas, 5 pa, no? Kasi 5 days. So malamang bukas o so, start na sila maglipat. So bago yan, ito na. Skip na natin yan, doon tayo sa main event. Sino, panoorin muna natin. Ito yung speech ni President Bongbong Marcos. Pero bago yan, may nag-introduce muna. So, dito na tayo mga kabanat. Para makikita natin yung sinasabi. Kasi kung puntaan natin dito, ay napakaraming mga pangako, no? Dito, lalo na dito, yung leading nuclear power energy firm to invest in the PH. Ito, conduct study to locate in the Philippines. So, ibig sabihin, ang Amerika magkakaroon ng investment dito, mga kabanat, no, lalo na sa larangan ng nuclear energy. So maganda din naman 'yan, na at least mapakinabangan niya, at saka ang nuclear kasi maganda rin naman sa ating bansa kasi napakamahal yung kuryente sa atin, ika nga. So let's go mga kabanat, panoorin natin ito. Press our country. Dali lang, medyo mahina, tasa natin muna yung volume kasi umuulan ngayon dito sa amin, eh. Maraming salamat po, Ambassador Romualdez. Romualdez din palang ambassador. Para handugan tayo ng ilang awitin, isang masigabong palakpakan po para kay Mr. Ross. So ayan, oh, kasama din pala si dating President Macapagal Arroyo, no? Romualdez, Sandro Marcos, no? Sama. So skip na natin yan, doon tayo sa, kasi mayroong kantahan din yan. Punta tayo sa main event, parang dito hindi tayo makapiright dyan sa music. So dito tayo. Mahaba. Maiksi lang yung talumpatin ni President Bongbong Marcos bago sa Filipino community. Ato, dito na tayo. Dito na tayo mga kabanat. Kapatid, at nandito po, marami na po, marami po tayong kasama na sinama ko rito sa Amerika upang makipag-usap sa gobyerno ng Estados Unidos. At nandito po, unang-una, ang ating speaker ng House of Representatives, Speaker Martin Romualdez. Ang ambassador natin mula sa Pilipinas hanggang dito, representative po natin dito sa US, ang lolo namin ni Martin Romualdez, Lolo Babe Romualdez, na ambassador na ngayon.
Niloloko ko lang po siya. Pinsan ko siya, hindi naman lolo. Nandito rin po. Ipapakilala ko na nga kung yung mga cabinet member na nandito. Nandito po, nandiyan, napakilala ko na si Secretary Ricky. Ngunit hindi ko pa napapakilala. Alam nyo, ay napakapalad ko dahil dito sa mga foreign trip ko, meron po tayong kasama na tumutulong na napakalaki ang naitutulong dahil ito ang ating dating Pangulo, Pangulong GMA. Nandito rin po, kasama po natin. Nandito rin po grabing ang kilay ba? Ating kalihim ng Department of Justice, si Secretary Boying Remulla. Wow, sumama sa Amerika itong si, ano, no? Wow, swerte naman itong Department of Justice natin, Boying Remulla, mga kabanat, sumama din papuntang sa Amerika, no? Grabe. So, lupit, mga kabanat. Andito rin po ang ating Secretary ng Trade and Industry, DTI, Secretary Fred Pascual. Sorry, I did not say it. Sorry kasi pagkakilala ko sa Secretary Fred. Ang nandito rin po ang ating Secretary ng DNR, Natural Resources. Andito po, Secretary for Environment and Natural Resources, Secretary Tony Loizaga. I keep calling the bigger person. Andito rin po ang ating Secretary ng Department of Energy, Secretary Popo Lotilla. Ang tumutulong po sa atin na ayusin at pagandahin ang IT at lahat ng mga digital na sistema sa ating pamahalaan, ang Secretary ng DITC, Secretary of Information and Communication Technology, Secretary Ivan Uy. Ito po, siguro, palagay ko, kilala na ninyo, galing po pa siyang Sudan dahil inaalalaya niya yung ating mga kababayan na nasama, nagitna sa gera na nangyayari sa Sudan, at siyang nagpunta roon para ilabas ang ating mga Filipino nationals. Secretary Toots Ople ng Department of Migrant Workers. Ang namamahala ngayon ng ating Department of National Defense, ang Undersecretary, si Charlie Galvez. At siyempre, hindi po natin maaaring makalimutan ang ating napaka-importante na kahuli-hulihang babatiin ang ating First Lady, First Lady Lisa Araneta Marcos. Hindi ko pinapakilala yung ating NSA, yung administrator ng NSA, dahil secret agent natin yan eh. Kaya hindi ko pinakilala. Pero nandyan na siya. Ito si Ed Anyo po. Anyo. At lahat po ng ating mga kaibigan, kung saan po pa kayo nang galing, at maraming salamat sa inyong pagdating. Magandang nahilo na ako. Hapon pa ba? Umaga pa ba? Gabi na? Ha? Mahirap ha? Wala na pag mahirap itong jet lag na ito. Baliktad kasi ang oras doon sa Pilipinas. Pero magandang araw po sa inyong lahat. Ano? Sige na nga. Alam mo, narinig niyo na nung nalalivestream ninyo sa mga rally namin.
di ba lagi kong sinasabi na ang payo sa akin ng aking magulang, huwag kang aakyat ng entablado na may kasama kang mas magandang lalaki sa'yo. Kaya kayo, namimilit kayo. So sige, papakilala ko na nga ang aking anak na panganay, Congressman Sandro Marcos. At sa inyong lahat, maraming salamat po sa inyong pagdating. At alam niyo po, ang aming ginagawa, lahat ng pinupuntahan namin pagka kami nagbabiyahe, ay nagsasabi na ginagawa namin itong ganitong klaseng programa. Dahil po, nung kampanya, wala kaming pagkakataon na makapunta sa inyo dahil lockdown pa noon eh. May COVID pa noon, so hindi makapagbiyahe. Kaya sabi namin, ito naman ang mga tumulong sa atin. Kaya gagawa tayo nung rally para matikman naman nila kung ano yung rally nung tayo'y umiikot ng Pilipinas. Kaya maraming salamat na nakarating kayo. Ito po ang aming, ito nga, nabaliktad eh. Nauna yung eleksyon bago yung rally. Kaya kailangan ko idagdag, huwag niyo pong kalimutan, iboto si Marcos at saka si Duterte ha. At idadagdag ko na rin po. At alam ko naman, nakita po naman natin ang mga naging boto sa nakarang halalan. Ay kailangan na ako ay magpasalamat sa inyo lahat sa inyong suporta na ibinigay sa amin, sa aming mga kandidato, sa akin at saka si Inday Sara, yung aming kandidato, upang maging nakuha namin ang pinakamalaking majority sa buong kasaysayan ng Pilipinas sa nakarang halalan dahil sa tulong ninyo, dahil sa suporta ninyo, dahil sa inyong pagmamahal. Kaya kami naman ay bilang na para ang aming isusukli po sa inyo ay lahat ng trabaho po namin para asikasuhin ang kalagayan ng lahat ng ating mga kababayan, hindi lamang sa Pilipinas, kung hindi sa iba't ibang lugar sa buong mundo. Ilang buwan pa lamang na nakalipas mula nang ako ay pumunta sa New York para lumahok sa meeting ng United Nations. Nagkaroon din po tayo ng pagkakataon upang makasalumuha ang ating mga kababayang taga doon. Ngunit ang sabi ko sa aking sarili, hindi naman maaari na hindi ako bumalik para makilala ang mapasalamatan ang ating mga kababayan tiga rito naman sa Washington, D.C. sa Sinong Washington, D.C.? Sinong nasa tiga D.C.? Maryland. Oh, malapit na. Oh, marami-rami yung Maryland. Virginia. Hanggang Florida. Umabot tayo. Sino pa? Sino hindi ko pa na ano? Sino pang hindi? Talaga. Upang ipagtibay ang ating pagkakaibigan sa Amerika, United States at saka ng Pilipinas. Dahil po, alam naman po ninyo, malaking bahagi doon sa usapan namin ay na nagpasalamat naman ako sa kanila. Dahil sa dami ng Pilipino na nandito sa Amerika, na nandito sa United, sa US, ay lahat naman ay naging magandang buhay. At hindi tinanggap kaagad ng ating mga kaibigang tiga US. Kaya naman, nagkaroon kayo ng magandang hanap buhay, nagkaroon kayo ng magandang pagkakataon para sa tulungan ang inyong mga pamilya, para tulungan ang inyong mga community, para tulungan ang inyong bansa sa Pilipinas. Alam niyo po, ako ay lahat po ng mga kausap ko ng mga leader, na mga prime minister, mga pangulo, lahat po sa kanila, ay lagi nilang sinasabi sa akin, ay mahal na mahal nila ang Pilipino.
dahil sa inyong ginagawa ng napakagandang trabaho, na napakasipag ninyo, napakabait ninyo, ang mga Pilipino na nagtatrabaho sa iba't ibang lugar, lalong-lalo na dito sa US, dahil ang dami rito sa US, lalong-lalo na dito sa US, ay pinakita talaga ng Pilipino kung ano ang galing, kung ano ang sipag, kung ano ang pagmamahal at malasakit ng mga Pilipino na nakakaiba sa ibang mga nanggagaling sa ibang bansa. Kaya ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat dahil pinaganda ninyo ang image, ang reputasyon ng Pilipinas. Kayo lahat ay naging ambassador ng Pilipinas at kayong lahat ay napakaganda ang nagiging pagkakilala sa Pilipinas dahil sa inyo. At hindi lang yun. Ang trabaho po ninyo ay sa nung lalong-lalo na nung kahirapan, nung pandemya, ay ang bumuhay talaga sa ekonomiya ng Pilipinas ay ang mga OFW. At kaya't kung hindi po sa inyo, ay siguro mas nahirapan po na makabangon ang Pilipinas. Kaya't ulit, maraming salamat sa inyo. Lalong-lalo na yung ating mga health workers. At lahat po ng makausap ko, sinasabi nila, "Oh, hello, I'm from the Philippines. I'm President Marcos from the Philippines." After wala pang 1 minute, so say, pwede ba tayong kumuha pa ng nurse galing Pilipinas? Dahil sumikat masyado kayong lahat, dahil ang ating mga healthcare workers, ang ating mga professionals, nakita naman nila, iba ang pag-alaga sa mga pasyente, iba ang malasakit para sa kapwa, iba ang pag-alaga sa at nagsasakripisyo kahit na nasusubo sa alanganin. Dahil yung COVID, kung maalala ninyo, hindi pa natin alam kung ano ba talaga yung tama, ano yung dapat gawin. May mask ba? May alcohol ba? Ano ba dang magagawin? Pero ang ating mga healthcare workers, hindi na masyadong nagdalawang isip at pumasok na kahit anong naging problema, basta't maalagaan nila. Yung iba na nga, nagkasakit. Yung iba, nawala pa. Pero tuloy-tuloy pa rin. Kaya naman, ngayon, lahat, sa lahat ng buong mundo, ang pinakahinahanap ng lahat na para sa healthcare workers, hinahanap ay Pilipino. Kaya talaga naman, sikat na sikat tayo dahil sa inyo. Talaga naman, iba talaga ang Pilipino. Kaya malakas ang loob namin kami lahat dahil sa inyong husay. Kaya naman, hindi lang sa kanila, sa inyong sumasaludo, kundi sa inyong lahat. Better airports, Philippines with better roads, better airports, better internet, better governance. Yun ang aking pinapangarap. And that's why that is what my administration is working for. Ang proteksyon ng ating mga OFW ay isa sa mga prioridad ng ating administrasyon. We are strongly committed to pursue the third pillar of our foreign policy, which is assistance to Filipino nationals. Isa po sa mga hakbang na ating ipinapatupad ang pagtaguyod ng Department of Migrant Workers na o DMW, pinangungunahan nga po ng ating kalihim, Secretary Toots Ople ng DMW. Ang layunin po nito ay pagsamahin at palakasin lahat ng ahensya ng gobyerno na may mandatong protektahan at isulong ang karapatan ng at kapakanan ng ating mga kababayan dito sa Amerika, sa Caribbean, at saan mang sulok ng daigdig. Ito po ang ating pagbisita sa Washington, D.C., na siyang kapital ng bansang Estados Unidos, para pagtibayin ang ating security, defense, economic, culture, at people-to-people ties na tinatawag. Kayo po ay napakalaking bahagi
na nagpapatibay ng pundasyon ng ating relasyon sa Amerika. Dahil po rito, makakaasa po kayo sa suporta at tulong ng gobyerno bilang pasasalamat sa inyong sakripisyo para sa pamilya ninyo at para sa ating bansa. You are valued members now of American society. Your success here has made us very, very proud back home. I take pride in being your elected president. But more than anything, I am honored to stand among you and say, Pilipino ako. Maraming maraming salamat! So yan, mga kabanat, yun ang kabuhang speech ni President Bobo Marcos na sa Washington DC. At yung kaharap niya yung mga Pinoy doon, no? Sa nagkaroon sila kasi ng pag-organize. Yun nga sinasabi niya kanina na yung mga kababayan natin doon na hindi daw nakaranas ng rally nung election ay ginawa niya ng paraan para magkaroon, no? Sa ginawa niya daw niyan ay parang same sa ginawang campaign rally noon, di ba? Nakaraan ay mayroon silang mayroon siyang stage kung saan nagsasalita sila. Ito yung ginagawa niya. Nga lang daw ay ang ginawa niya tapos na yung election bago yung ginawa nila na ito. At iniisa-isa niya rin yung mga maaaring mapakinabangan ng bansa sa pagbisita niya, kagaya diyan ng yung mutual defense, no, yung pagpoprotekta sa ating karagatan, at lalo na sa pag-i-invest ng mga Amerikano sa ating bansa at technology, at nandun din yung nuclear power, no. So para sa ikakalinaw ng lahat, meron akong isang video na ipapakita sa inyo. Ito ay galing sa mas mainam ito kasi nakahalo na sa ano ba yun, na-download ko ba yun? Parang hindi ko ata na-download, ah. Sayang. Parang hindi ko na-download, sayang mga. At maganda kasi yun kasi nakalista sana yung mga investment ni President Bomber. Ang invest ng Amerika dito sa ating bansa, yung mga pinapangako. So maganda. So ang kasama naman doon sa pagbisita niya, sina Remulla, nandun din, no? Yung DOJ natin, at Sandro Marcos, Remualdez. At alam naman natin itong si Remualdez, Gloria Macapagal-Arroyo. At Sandro ay talagang bawat saan pumunta si President Bobo Marcos ay kasama ito. So hindi na tayo magtaka dyan. Pero ang bago lang na sumama ngayon at sa Amerika, itong si DOJ Secretary Remulla. So hindi na natin kukwestiyonin dyan kung kano kalaking ginastos sa pagta-travel yan papuntang Amerika. At alam naman natin, pag nag-travel ang isang pangulo, lalo na yung pupuntahan nila ay malayo, no? Pinakamalayo itong Amerika, ay talagang nagkukos yan ng malaking halaga sa gastusin, no? Lalo na yung napakaraming nadala niyang kabinete, mga kabanat. So may bawi naman yan dahil napakarami namang ipinangako, no, na maiuwi niyang mga na invest dito sa ating bansa. At ang inaasahan naman natin na sana lahat yan na ipinangako ay matutupad, mga kabanat. At hindi lang sa hanggang hangin, no, hanggang sa salita lang dapat. Yan ay pagdating dito sa ibang bansa ay dahan-dahan habang lumalakad yung panahon ay matitikman yung mga pangako na yan at hindi lang bawat salita. Kasi medyo nadala ng ilang mga kababayan natin at sa totoo lang may ilan medyo nabumaliktad na rin, no, sa pagsusuporta kay President Bobo Marcos. Dahil nga yung pangako niya nung eleksyon ay hindi niya natutupad, lalo niya yung nuclear power plant din sa bataan at parang naitsapuwerang. Kasi yung katuwiran naman, medyo valid din naman na parang ang nuclear power plant dyan sa bataan parang hindi na talaga accurate sa panahon natin dahil napakatagal na at nakakatakot na daw, baka masira. Pero yan, hindi ko alam kung valid ang reason na yan at sila din naman nakakalam. Nakakarami niya kasing pangako na medyo hindi pa rin natutupad. Sa totoo lang, bago pa naman siya, hindi pa naman siya, halos wala pa sa isang taon. Lalo doon sa Department of Agriculture, no, sa larangan ng palay na until now ay parang wala pa rin improvement at mahal pa rin at ang
maaray pa rin yung mga magsasaka na tila wala pa rin. At saka doon sa pataba na panay mahal ay ganoon pa rin. At saka sana ang isa sa mga masolusyonan ng Pangulo natin itong kuryente na pagmahal ng kuryente sa ating bansa. Sana gawa ng hakbang habang maaga pa. So, yan lang mo itong video mga kabanat. Maraming salamat at see you next video mga kabanat. So, mabot tayo ng 25 minutes. So, kasi siya na.